mga ka-art fan, kumusta kayong lahat? On today's video, I'm going to teach you how I made this alligator puppet. Kaya kung bago ka pala sa channel to, please don't forget to like, subscribe, hit the bell button para maging updated ka sa mga susunod pang mga videos. Kaya ano pa inaantay natin? Tara, art tayo! Trick or treat! Trick or treat! JM! Nakakatakot yun JM, tingin dito. JM! Hindi siya makakita. Wala ba? JM, tingin ka dito. JM!
si ano, si baby. Oh, bumper! Pasok! Oh, pasok! Oh!